Balik na talaga tayo ng gulong. Ang tabas ng gulong ko dito ang dito sa side na to ang napupudpod. Dito sa kabilang side din. Parehas yung nandoon sa kabila. Doon din sa kabila yung napupudpod. Siguro guys, sa next na uwi ko, magpa-change oil na ulit ako. Ayan nasa tamang level pa siya. Gumaganda na rin yung biyahe ngayon dito sa Torque, kaya samantalahin natin. Kumbaga ngayon nakakauwi tayo ng tamang araw na gusto natin, kahit paano 2 weeks. Tapos 2 days sa bahay, especially kapag weekend. Sarap lang kasi kahit paano nakakapag-bonding sa mga bata at saka nakakasimba tayo. Lagi kong minalas na sinasabi sa inyo na hindi lang naman sa trabaho umiikot ang ating buhay. Mayroon din naman tayong pamilya. Pero samantalahin ko ngayon kasi gumaganda na ang biyahe dito sa Torque. Wow! Pag-uwi na ulit. Alright guys, naimbag na bigat tayo amin kakabsat. Once again guys, it's the High Tracker here. Ayan, dito na tayo ngayon sa karsada ulit, patalabas. Woohoo! Of course, si Mrs. ang driver natin. Ikaw nang bahala dyan, Han? Yung mga chikiting natin. How you guys doing? Everything okay? Batite. I will go into the other side. May iiwanan na naman natin sila. Pupunta na naman tayo sa trabaho. Trabaho, parang buhay ay umasinso. Ganon lang yan guys. Hi Clarky. You gonna say hi to the camera? Hi guys. Batite. Kiss Papa. Wow. Bless to Papa. Yeah. Papa is going to work again, okay? You guys be a good girl. Yay. Good boy too. Yeah. So what's the plan today, Nak? We're going to the beach. Are you going to the beach after you after mom or you all guys bring me to work? You guys going to the beach? Yeah. It's nice. All right. It's 911. Eh? The time. 911. What is your emergency? Na ganun lang naman yan guys kapag ito yung kainaman sa isang long haul truck driver na kagaya natin. Bakit kami? Kasi pamilyado tayo may mga anak. At hindi lang naman sa trabaho umikot ang ating buhay. Bilang lakay tracker, nakikita nyo naman ako. Ayan si Mrs. Hi ma'am, let's roll. Seatbelt. Seatbelt. Ayan guys Dad, did you click? Did you click? Check. Yep. Let's go. Ang ibig ko sabihin, kainaman yung ganito kapag long haul truck driver tayo. Yung 2 linggo sa biyahe, tapos uuwi ka 2 araw mo rin sa bahay. Mom, the garage is Kainaman na yung ganon, hindi na masyadong Close the mom. Okay. matagal sa biyahe. At least kahit paano balance lang yung work at saka home time natin bilang trabaho, bilang truck driver.
Ibahan? Of course. Ang sabi ko. So, anong plano nyo ngayon, Han? Diretso kami sa beach. Magbe-beach kayo ngayon? Mm. Napakaganda naman yung plano nyo yan. Wow! Saan beach kayo pupunta? Winnipeg Beach siguro. Winnipeg Beach? May mga baon kayo dyan, pagkain. Yeah. Oh, that's good. Did you bring your trunks, Baki? No. For the swimming? Yeah, He did? How about you, Clarky? Did you bring your swimsuit? I got my goggles, but Mom didn't bring them. I did. Mom, I bring didn't them. know you How about Ate did. Sinel? You just have shorts? I wanted you to Shorts tell. only? I can't go. Why? Oh, okay. She has a regular. Okay. That's how it is. Alright. Yan, pagkatapos nila hatid ako, pupunta daw sila ng beach. Ganun lang. Ang kagandahan lang talaga kapag ka nagdadrive ang misis. Baki, I want Nakakapunta sila sa kung saan saan. Yes. You bring my At least kahit pa paano yung mga anak natin na ilalabas. and my. Kahit wala ako kasi siyempre si misis nagdadrive. Did you Ang laking bagay kaya kapag na nagdadrive ang misis mo, not you? nailalabas mo yung nakakalabas sila. So wala silang ano ngayon, Han, wala sila yung taekwondo. Wala. Bukas. Oh, wala silang taekwondo. Okay. Kailan ba ang taekwondo nila? Tuesday and Thursday. Tuesday and Thursday. Isa pa yon, pina-enroll namin itong mga bata sa taekwondo para magkaroon sila talaga ng activity. Kasi dito sa Canada, hindi tulad ng Pilipinas na It's boring. sa Pilipinas nakakalabas sila, may mga kaya bata dito bawal, kailangan may mga pupuntang mga aktibidades. Yeah, right. What did you say, Nel? Here in Canada is Boring. super boring. Oh, yes. Boring. It's okay. Sometimes there's no Yeah, it place is bored in here in So Canada, you know. You need to think about it. Okay, there's no place that's perfect. Yeah, but in Canada, Canada hindi- seems boring because you cannot go outside without your parents. But you think the future here is better than the other country, you know? yeah, the future is okay, but for the kids, hindi ka basta-basta makakaano sa mga labas, bawal. Kaya yun, boring sila. Kaya nga at least kahit pa paano si Mrs. nadadala niya sa kung saan saan eh. How much more kaya kapag hindi nagdadrive ang Mrs. mo at nandun lang sa loob ng bahay. Maghapon na sa gadget yung mga yan. Kasi yun lang naman talaga ang ng bata sa ngayon, yung gadget. Ano na ngayon, 24th century na eh. 20th century. Kaya ano na eh, mahirap na. Pero syempre ganun pa man, kailangan nating ilabas yung mga anak natin. Good thing si mami at kaya niya magmaneho. Yun. Commercial truck training, you know. Yung truck na yun, pang training yun, nagti-training yun. Shout out nga pala guys doon sa mga sa mga nagpapa-shout out sa atin, hindi ko maisa-isa eh. Pero shout out na lang sa inyong lahat. Yes! Ang ganda ng climate ngayon, ano? Okay. Ang init-init. Ha? Oh. Kaya pupunta kayo ngayon sa beach. Wow! Maraming tao ngayon doon. Monday, wala masyado. Depende. Monday. Kung walang school yun naman talaga eh. Walang school. Mga tao nandyan yan. Malapit nang mag-school. Kailan ba? Ano ba ngayon? 19. August, right? August? Yeah, August. September ba ang pasukan? Yeah. Pasukan na naman, malapit. Next month, no? Anong arawan? I'm not sure. First week. For me, I think it's
First week, mga ganyan naman yun eh. First week ang ano? Second week, oh. Ng September? Oh, okay. First year na ni Sinel. High school. First year high school. Yeah. Okay. Well, how about Bake? Grade 1? An Ate Clarke? Kindergarten pa yun si Baki? Kindergarten pa si Batiti. Si Clarke? Grade 5. Grade 5 si Clarke. I'm grade 4. Ay, grade 4. Grade 4. At least you know, right? Hmm. Oh, yeah. At least kahit pa paano. Yeah, study hard. Okay. Aral kayo mabuti para sa ganun gumanda ang iyong kinabukasan. Alright guys, malapit na tayo sa Torque. Torque, yan. Bob, Yes, bebe. do you work in Turk? Yes, I work in Turkey. How about another place you work? Yeah, I have a few trucking company I worked before, like Cisco and Travers. Yeah. Pasok ako sa loob, kukunin ko yung ano, mga papeles, load information. Tapos dampot na rin ako ng kape. Tabi ka lang muna dyan. Sige. Yes? Automatic. Hold on. Tara guys, punta muna tayo sa loob. Doon ka makakita ng idea. Alright guys, ayan, nakuha ko na yung load information natin at sinasabi dito pupunta tayo ng Calgary. Deliver tayo doon bukas. At humingi rin ako ng bolt seal ko. Wala na. Mabilisan lang kasi ang bolt seal kasi kahit wala kang karga pinapalagyan nila ng seal lalo na pagkatatawid tayo ng ng US. Okay na Han? Tawa ko. Sige, papa. Okay. Buksan ko para balikan ko yung mga ibang magamit ko. Saan dito yung kape? Pareho na ba ito? Oo, pareho. Sa akin yung isa. Alright, buksan ko muna. Sige, atras mo pa. Maluwag pa rito. Atras pa. Sinabihan ko silang hugasan tong truck. Hindi naman nila maugas-hugasan. Sira daw yung kanilang sira daw. Sabi ni Boss John yung ginagamit nilang pang sa washing. Abot mo na lang sa akin, Han. Okay. Sige, Han. Sa akin. Kargamiento ko na naman na marami ang kargamiento. Ito bang itong green? Di bibigay mo sa akin? Di ko kailangan yan, Han. Ako gusto kong binabawasan ng mga gamit ko dito kasi ayoko ng maraming mabigat at panggulo na hindi ko naman kailangan. Yan. Araw na naman o panahon na naman para bumiyahe. Bigat nito Okay, abot mo sa akin, ha. Mga tubig ko. Yan. Yan. Okay na? Nasa mo na lang dyan. Ito kasi inano ko. Turn on natin to.
Yan. Ang mga ano ko dito, bagay-bagay. Yan. Kunin mo na lahat yan. Lapit mo dun. Tapunasan mo na lang. Gamitin mo itong ano na to. Kasi pinunasan ko yung ano na yan. Na-drain siya. Oh. Tapos kung hindi naman marumi ano na lang natin yan. Ipatuyo ko na lang. Gagamitin ko pa. Tapos bagong lahat, babayin ko muna ang truck guys. Anuin ko muna. I-check ko muna ang langis-langis niya. Ha? Marami? Okay na, ba't masakain tapigain ko? Basang-basa? Ay. Nandahan. Oh. Okay na nga yung pamunasan. Tapunasan ko muna to. Dumi. Ayun na, pistawol. Ayun o. Abot mo sa akin yung pistawol na yun. Ano, malinisan. Yung sa ilalim ng rep to kapag na-defrost kasi, siyempre nagiging tubig na lang. Na-defrost yung ano. Alright. Nohan. Ito kaya? Akin na. Dito Kung naugasan ko muna? Hindi na ba marumi ito? Yan lang talaga. Kulay na niya. Pagkano iuwi natin? Kulay niya. Ano itong ano? Ilagyan mo may plastic dyan, Han? May mga plastic ako doon. Sige, lagyan mo lang dyan. Ilagay ko lang dito. Babayin muna natin ang truck. Inspeksyonin muna natin yung ano niya guys, langis, lahat bago nating start ang truck. Maigi na yung na-inspection kaysa hindi, kasi ito yung buhay ng truck Siguro guys, sa next na uwi ko, magpa-change oil na ulit ako. Ayun nasa tamang level pa siya. Gumaganda na rin yung biyahe ngayon dito sa Torque, kaya samantalahin natin. Kumbaga ngayon nakakauwi tayo ng tamang araw na gusto natin, kahit pa paano 2 weeks. Tapos 2 days sa bahay, especially kapag weekend. Ang sarap lang kasi kahit pa paano nakakapag-bonding sa mga bata, tsaka nakakasimba tayo. Lagi kong minalas na sinasabi sa inyo na hindi lang naman sa trabaho umiikot ang ating buhay. Meron din naman tayong pamilya. Pero samantalahin ko ngayon kasi gumaganda na ang biyahe dito sa Torque. Kaya pagka umina ulit, di ba, alam nyo naman, ang Lakay Tracker, nakikita nyo kapag kamay na sinasabi. Ngayon gumaganda, sasabihin ko rin sa inyo, talagang gumaganda na ulit. Okay. Inspeksyonin natin sa ilalim. Tignan natin, baka may naglilik na sa ilalim. So far naman, wala. Okay. Dito sa kabila. Magpapalit na talaga tayo ng gulong. Ang tabas ng gulong ko dito ang dito sa side na to ang napupudpod. Hindi proportion, Tignan natin mamaya sa kabila.
Malinaw pa. Pwede pa yan. Okay. Walang tumutulo sa ilalim. Okay lang. Max. Nasa max pa ang ano ko. Kulang ko. Alright. Kalakalawang lang talaga guys. Ang problema natin dito sa truck. Okay ka lang dyan, Han? Yeah, I'm done. Okay. Ang bilis mo naman. Of course. Yan tayo eh. Sige. Kiss na ako. Wow! Iiwanan na naman natin sila. Okay. Si bye-bye muna ako kay Batiti. Batiti, bye-bye muna. You eating? Kiss Batiti ko. Kiss Batiti, kiss. Tesinel, you're so busy. You're always in that phone. Good girl, good boy. Alright guys. Ayan. So far. Yes, bebe. Bye-bye. Bye-bye. Enjoy into the beach, okay? Yeah, bye-bye. Enjoy the work. Yeah, enjoy the work too. Okay, so okay na. Ayos na. Kunin na natin yung trailer, guys. Okay, so far wala tayong ibang ano, kundi yan, maganda. Ito yung sinasabi ko. Dito sa kabilang side din. Parehas, yung nandoon sa kabila, doon din sa kabila yung ano, napupudpud. Ano ba to? Han! Pwede mo to. Hindi ko kailangan to. Pampaano lang natin yan doon. Pampabigat ko lang yan doon. Thank you. Oo. At saka pampakalat lang doon sa loob ng truck. Let's go. Guys, kunin natin yung trailer doon. Okay. Okay. Tara guys. Ipaano ko nga muna itong ano ko? Windshield ko, pahugasan ko lang. Pahugasan natin tong windshield, oh. Sana mahugasan nila, ang daming dumi, oh. Patayo sa kanilang ano. Punta tayo sa kanilang di muna ako doon, handa. Magpahugas muna ako ng windshield. Hugasan ko muna windshield. Alis ka dyan. Hugasan ko muna itong windshield ko. Hugasan ko lang muna itong windshield. Pabanlawang ko lang muna.
Okay. Kasi ilang beses na ako nagsasabi sa kanila eh, wala daw silang tagahugas. At kaya ayaw na lang nilang kami na lang ang gagawa. Pwede namang gawin yun, hindi po sin. Para sa ganun eh, babayaran na lang namin kahit kami ang gagawa. Text ko nga pala. That's good enough. Thank you. Alright, thank you. Okay na yun. Alright guys, let's go. Punta na natin yung ating trailer. Atrasan na natin. Why you don't have a guy? Day off? Okay. Thanks! Yun si John. Kailangan dun sa Calgary, magpahugas na rin ako sa Calgary guys. Pagka nandun tayo. Wala, hindi ko maaasahan itong about sa pagpapahugas ng natin eh. Tak natin, laging palpak. Laging walang tao sila. Okay, so ano bang trailer? 1461. Alright, here. Ito ang atrasan natin. Simulan natin itong salamin natin guys. Para sa ganun malinis din. Okay na. Alright. Tapos abayin natin mga idol, silipin natin, inspeksyonin pre-trip.
-10 set point. Check natin muna sa ilalim bago natin okay, so kingpin is properly locked around the apron plate. Alright, connection, connect. Supply air. One half. Parami-rami pa. Ride. Picture sa ilalim guys, walang problema. Hindi select yung mga brake chamber dyan. Alright, okay na. So far. Okay. Hindi ata naka-turn on yung ilaw ko. Buksan ko lang. Buksan lang natin yung ilaw natin kasi parang walang ilaw eh. Delikado naman to pagka gano'n. Ito yung lights nya. Yun. O yun. Yung mga ilaw. Hanggang sa taas yan. Trabaho, trabaho. Yun. Ilaw sa taas at saka sa baba. Ayun. Okay. Ganito lang guys ang trabaho ng Lakay Tracker at mga truck driver dito sa Canada. Habang maganda yung biyahe, samantalahin natin mga idol. Gumaganda ng biyahe ng truck eh. Kaya hatawin ko naman ngayon para sa ganun makarami tayo. Malapit na ang winter kaya samantalahin natin mga idol. Ayun, okay, ready to go na tayo. Alright. Okay. Ang huling inspection, yung nice ni mami ng mga pagkain ko. Oh, yun. Kompleto na. Ang dami kong baon. Good for 2 weeks na naman yan guys. Yan yung
yung mga linuto namin nung nakaraan sa mga nakasunod sa Lakay Tracker, no? Nakita nyo naman, nagluluto talaga kami ng baon ko at yung may iwan ko sa bahay. Yan, good for 2 weeks ko siguro. Pagka naubusan na naman ako, o di bumili ulit ako. Ayan, may vegetable ako, which is kailangan natin ng vegetables. At marami akong mga karne. At meron akong boiled potato. Ayan, good. Basura. Ito, patuyo ko ito. Sabit ko lang muna ito, matutuyo mamaya ito dito. Ayan, guys. Ayan, tapusin muna natin yung video vlog natin dito. At once again, no, thank you sa inyong lahat, lalo na sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa video vlog ng Lakay Tracker. Thank you talaga. This is how I keep going. Dahil sa inyo, sa mga vlog ko, sa panonood ninyo, kaya ako nagpapatuloy gumawa ng content. So paano guys, hanggang sa muli, samantalahin ko lang muna itong magandang biyahe ng torque na binibigay sa akin. Kasi medyo palakas na ng palakas ang biyahe ngayon ng torque, kaya sasamantalahin natin. Balik ka, magandang biyahe na ang torque ngayon. For sure, lahat ng mga company ngayon umaangat na rin ng biyahe. So paano mga kaibigan, hanggang sa muli, no? Thank you for watching. Once again, it's Lakay Tracker here. Love you all guys. Bye for now. Peace up. Lakay Pinoy Tracker.